go. Hi guys! Welcome to my channel! Ayan, so for today's video mga kabukids, dahil uso yung sakit dito sa amin, mangunguha tayo ng vitamin ano? Vitamin C. Mangunguha tayo ng vitamin C, which is the calamansi, guys. Ayan, ito yung kukunin natin. Kasama ko pala si Bonbon. Hi! Ayan. Na natin ang pangunguha ng vitamin C. Ate, ito! Oh! Ito ba yan? So, baby ha! Hindi yan! Matulog yan! Tulog! Hindi ko budigap. Hi! Budigap. Kuring tini ma? Ate, hindi ka lumalag. Bok. Bakit? Tusubos din oh. Bato, nubo. Ang dala na bon. Dala na imo planggana dali. Pagid na yun. Ay! Ay, Kung mamula na. Yung mga luto na. nakalas ito. Oo, maula. Be. Uy, ate. Kidney.
A few moments later. Guys, ito na po pala yung palaya ng lola ko. Ayan. So, pwede na po iyan ha-harvestin sa susunod na week. Yan. Meron din ditong mga manok yung tsohen ko, no? Ayan. Kung sino yung willing dyan na bumili ng kanyang mga manok, bay, pwede po kayo ditong pumunta sa amin or mag-PM lang po. Yan. Magagandang manok ang dito. Manta up kita. Una na, unalon. Unalon bun. Yan. Marami siya ditong mga manok, guys. Kung makikita nyo. Ito naman po yung mulberry. Ayan, paborito yan ni Bonbon. Luto na yan pag maitim na. Ito. Pag mapula-pula pa naman, medyo maasim-asim. Yan. A few inches later. So, ito na po yung ating nakuhang kalamansi. Ngayon, ay i-juice natin ito. Malati. Ako man. Please, dala sa Diyos ah. Ang sa Diyos mga. Super masarap and delicious. Plus kaya. Anong ba ni Josh? It is the orange. Daw. Wow. Now, dali mo lang mapuno. Come on.
ito guys, sa ating juice. Ngayon ay dadagdagan na lang natin ito ng tubig para hindi siya masyadong maasim. Tada, guys! Wow, wow, guys! Wow! Yan na. Tapos lagyan din natin ng asukal para manamis-namis. Namis, namis. Ano dyan? Wow! Okay na, may juice na tayo. Inom ka? So ayan guys, sasalin na natin ng juice si Bonbon kasi gusto niya lang inom. Masarap! Tama? Ay, gaman. Come on! Gaya ka din malamig eh. Gaya ka na be? Nami? Tama? Mami. Sarap guys. Sarap guys. Sarap, guys. 1 hour later. So ngayon guys, manguha tayo ng niyog. Tara! Lupa. Tama na ka. Wala. Wala naman itong sa bus. Ma. Wala. So guys, ito na po yung nakuha kong niyog. Dalagdagan ng ito ni Inoy. A few minutes later. So ayan guys, ito na po yung niyog na nakuha natin. Ayan, so ngayon kakain na tayo. Ito guys. Bono? Bon? Bono? Ay, guys. Saan ka? Oh? Sarap to guys. Masarap.